Ibig sabihin, yung mga ano na yon, mga asul na galon, akala niya tubig. Ngayon, nasanay na si Gojang good mo ang isang bigot niya. Oo. Ngayon, katabi siya ng tubig, yung gasolina, bakit naman na umabot sa nasindihan? Hindi po siya nasindihan, sir, pero gasolina eh. Mabilis magliyab. Naglubo-lubo yung mga katawan. Ah, okay. Kahit hindi sindihan, naglubo-lubo yung katawan. So ito, sir, ito siya. Wag na po nating ipakita yung details, mga master, kasi syempre, para rin po sa family. Ah, ngayon, ito pong babae na ito, itago po natin sa pangalan Jane. Siya po yung namatay po di umano sa gasolina. Ang gasolina pala, mga master, kahit ipaligo mo lang, lolobo yung katawan mo agad. Kahit hindi sindihan. So hindi pala siya totaling nasunog, kasi mga master, nung nakaraan may na-i-vlog tayo na uminom ng gasolina, tapos lagay ko dyan sa screen. Tinapos yung kanyang buhay sa isang sementeryo. Ngayon, ito naman, naipaligo po niya, hindi sinasadya. At yun yung naging mitya ng kanyang buhay na natapos po dahil lang po sa pagpapaligo ng gasolina. Kaya dapat tayo ibukod natin yung mga gas eh. Yung mga solid, liquid at saka gas. Ibukod natin yan. Kaya nakakaawa itong pangyayari sa kanya. No? So ngayon, kasama na po niya ngayon yung kanyang asawa. Namatay siya nung 1994, tapos 2009 namatay naman yung asawa niya. Sino po yung nasa ibabaw? Anak po nila. Ah, may namatay din silang anak. Kasi meron din po sa ibabaw mga master eh. Kakaawa lang mga master. Kasi mga master, di ba, dapat talaga. So, nung time na yun, sir? So, po, nung time po na yun, gabi? Araw po. Araw. Hindi niya nakita pagbuhos niya. Nakahilera yung galon sa mga tubig. Galon ng tubig din. Oo. Hindi niya napansin siguro. Hindi niya po naamoy. Oo. Pinaligo niya. Hindi niya naamoy. Pero hindi naman siya sabing nagliyaw. Ano, pero naglubo-lubo yung katawan niya. Hanggang na ospital. Diretso na po hanggang naman. Kawawa. So, ingatan natin mga master yung mga gamit natin. Kasi talagang... Minsan nape-prevent naman yun, basta mag-iingat tayo. Rest in peace po sa inyo. Samantala ay puntahan muna natin ang mga puntod na sabay-sabay ng taon at araw ang kanilang kamatayan. Mga master, ito po, dito po located to sa Barangay Lourdes. Dito Santa Lourdes, dito po sa ano sa Puerto Princesa. Ito nakikita niyo puno na ito, diyan sa may ilalim niyan. Diyan niya nakita itong pangalawang kalansay daw di umano na pinag-anuhan ni Jovenine. Ngayon, bukod pa dito, yung kauna-unahang nakita na hindi naman identified na siya talaga ay nandoon sa kabila. So, hindi na natin papabain niyo, baka may mga ahas pa mga master. Alam niyo naman. Kasi mga master, ito yung pangalawa na to, dito nga talaga ano, yung mga tao eh talagang sinasabi na ito na nga mismo dito. Ito na yung talagang final na katawan nitong si Joe. Dito siya makikita sa ano. Nakuha na ng NBI yung pulis po yung kumuha dyan. Mga pulis ang nakakuha. At ganun, yung dalawang ano katawan pinag ano. Kasi yung una parang pinalabas lang. Kasi ito lang yung kalsada, guys eh, oh. Tapos yung view dito, oh, ganda. Tayo. Ilag kasi ang mga tao eh. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalapit yung mismong unang kalansay na nakuha. Mula rito sa bago ngayon. Ito siya. Malapit lang guys. Hindi na ako magkakat ng video mga master upang makita nyo ang mula doon sa layo na pinuntahan natin na pangalawang kalansay daw di umano na nakita. At ito na yung kauna-unahan o yung unang nakita
na mismong kalansay di umano na talagang ito nga raw yung kinumpirma, pero dito nga raw itinuro yung mismong tinuro ng pinsan mismo nitong si Jovelyn yung lugar o yung mismong pinaglagyan niya na maraming nagtakang mga Pilipino, hindi lang ako syempre, na hindi man lang nangamoy or what dahil nga sa alam mo na, syempre, kabahayan yan, tapos nakita agad kalansay na. So, ito yung malaking question ng una, na napatunayan na dyan daw itinapon, pero hanggang ngayon eh, hindi pa, or yung pangalawa ay kumpirmado na raw pala yung nauna natin pinuntahan. Ayan, so, sir, papatay nga muna ng ano. So, yung mga, ano pala ni Jovelyn, mga bahay nila Jovelyn, dito sa part na to, dyan mga master. Ngayon, ito lang yung mismong, ano, ito itong may puno na ito. Ayan, yan, ito to, to. Oo. Yung may mga kabahayan pala dyan. Hindi yung sementeryo. Bahay yan. Di ba, lapit lang mga master, mga ilang kilometro lang. Mula dun sa bagong nakita ngayon. No? Dun sa pinagdaanan natin. Tara. Baka po, ano, bawal po kasi ano ngayon dito, medyo ano yung mga tao ilag. So, ito yung kalsada na nilalakaran ni Jovelyn papuntang Robinson, mga master. Ayan. Tapos, dito siya hinihinala na ilabangan nila dito, diba? Diretso pa natin kung ayan dito. San dito yung kanila? Left? Pagano. Ah, padiretso to? So, dito siya dumataan. San dito? Ayan. Dito. Ito yung puno. Dito po yung ano. Oh, dito yung bandang puno eh. Dito sa baba. So, ito na yung mismo ano, dinadaanan ni Jovelyn para pumasok siya. Naglalakad lang siya? Ito ay yung bahay nila to eh. Ah, doon na yung bahay nila. Oo, yung patay na hayop nga mga master, amoy na amoy. Posibleng... Oo, nandiyan lang sa mga kabahayan. Posibleng ano eh, hindi malalaman eh, no? So ito palang mga... Diretso. So ito palang barangay na to mga master ay sakop ng barangay Maunlad at Masipag. Wala bang tamad? Barangay tahimik, wala din. Oh, shout out talong kakaway. So kung mapapansin siya natin mga master, yan, bago natin puntahan yung isang punto doon na tinapos yung kanyang sarili uli, bali dalawa na yung pangalawa yun sa pupuntahan natin. Ano yun, isang babae siya na estudyante nga. Tapos, sabi nagmumulto daw, sumasakit doon sa mga tricycle driver. Madalas daw nakikita nila nasa ibabaw ng pansyon, umiiyak daw yung babae. So pupuntahan natin siya ngayon. Kaya lang, ito napansin ko naman dito is, yan, sa tingin nyo magkano yung halaga niyan? Kasi ako tansyado ko, pag mga ganyan ka, ano, comment below. Pag ganyan ka mahal, ka ano, kaganda at katibay, buo pa. Kumbaga, sira na yung patay, buo pa yung ano, buo pa yung kabaong. Pagka ganyan mga master, nasa kalahating million, 350,000, ganyan. Kasama na yung bulaklak. Kaya, para sa iba dyan na masyado mayabang, kala mo hindi mamamatay. Magsilbing, ano, open eye-opener sa atin to, na tayong lahat, mamamatay din. Kaya huwag ka magmayabang, kahit anong meron ka, diba? Minsan mga magko-comment na pupuntahan daw yung puntod ko, mauuna na raw ako. Ba't hindi ka mauna? Charot. De, guys. Sabi nga nila, pag binato ka ng bato, batoy mo ng tinapay. Ilagay mo sa garapon. Charing. Hindi, syempre, pag ginawa ka ng masama, gawin mo na mabuti, di ba? Para hindi na kayo hindi kayo magkauri. Kasi pag gumawa ka ng mabuti, ginawan ka ng masama pala, ginawa mo din siya ng masama, parang parehas na kayo, di ba? So, that's the logic. Ito naman, may mga kamay. Oh. Ang weird talaga yung mga master. Ito, tignan nyo to. Pahaba. Tapos, ang laki-laki. Comment below yung mahilig sa mahaba na malaki. Charot. So mga master, ang nakakalungkot lang kasi nakita na lang daw po sa CR at nakatali po yung kanyang necklace.
Ay, necklace. Necktie. At yun na po. Yun na yun. Huwag na natin anong kasi inaano po ng YouTube yan. Tapos magandang bata daw ito. Magandang babae daw. Kaya, tapos ang hinihinala, di umano, ay yung stepfather na umano daw sa kanya. Parang hinalay or what. Kaya, hindi naman sure kung na ano, napa-autopsy ba? Ayan mo mga master, i-update ko kayo pag talagang naano nga. Kasi, naman tayo, magmamarites tayo sa cemetery, di ba? Kailangan. A few moments later. Mga master, hindi po ito yung punto na, sa kabila po yun, dun po sa unahan. Yung nakita na tricycle driver, nakakita ang tricycle driver. Oo. Hindi siya tricycle driver. Sorry, mali. Yung nakita ang ano? Sorry. Asensya na guys, kasi nawawala ako sa ano, kasi yung kwento talaga. So yung dumaan doon na nakamotor, inangkasan daw nitong ano, nagpakamatay, inangkasan daw. Ngayon, nahulog siya sa kanal. Sa kanal. Hindi naman nalunod. Hindi. Napilay lang. Tapos hanggang ngayon daw inoopera mga master. So ganyan katindi. Kaya tayo, lagi tayong magdadasal kasi ang mga ilusyon kayang-kaya. Ako naniniwala ko mga master na iyan mga yan, hindi yan nag-exist sa yung mga patay na yan. Kasi pag namatay na nga po, nasa Biblia po yan na patay na. Ngayon, yung mga ilusyon na yan, gamit po yan ng mga black, yung mga kalaban, mga safe kalaban po natin. Na yan po, para maisip natin na bumabalik talaga, tinatakot. Kasi kung yan talaga yung namatay, bakit ka matatakot, di ba? Pero ang weird lang, nakakapangilabot nga, umaangkas yung ano, babaeng nagpakot. So, yun mga master, yun nga, pinanganak po ng 1979 at namatay po ng 2000 na sinasabing tinapos daw po yung sarili. Ngayon, ang kwento raw po dito, lahat ng mga dumadaan dito sa may pinakaharap ng kalsada na ito, oo, ay nakakakita na itong babae nakaupo daw dito sa harapan at umiiyak mga master. Ito po, base po sa mga kwento ng mga tao na mga tricycle driver na nakakita na yun madalas gano po kadalas yung pagkalibing, yung bagong libing siya, pero yung hanggang ngayon wala na. Tapos meron daw pong isang nag-vlog dito na ipinakita yung buong details, ipinakita niya yung nag-vlog dito. Oo, yun po, nagalit po sa yung mga tao or nakilala po ng mga tao ngayon, nagalit po yung pamilya ng namatay mga mas. Ako po, kaya binlerd na natin ganito at saka naka black and white para po hindi na rin po maano, para po sa privacy rin mga master. So ito siya mga master, wag na raw po natin ipakita yung details kasi nga po ito yung babae na pinanganak po siya nitong 1979. So 2000 po siya sinasabing nagpakaano, tinapos yung sarili. Ito November 1, 1977. Ito 2006. So mga master, ito. Ito po yung puntod ng tatlo, puro November po. Ay, hindi naman puro November 1. November 1. Ah, puro November 1. Oo, ayan oh. November 1 namatay. Ayun. Tapos November 1 na naman. Baba. Yung isa 1995, tapos isa 1997, at yung isa naman ay dito sa baba. Asan dito? Yan. November 1. Yan. Namatay uli 2006. Ah, ito yung tatlong puntod mga master. Yan, ano lang yan, natulog. Ba't po? Lahat sila bangungot lang? Bangungot lang. Ha? Ang weird. Pero yung November 1, oh. Puro bangungot sila tatlo. Tapos November 1 November 1 sila namatay. So mga master, ang puntod po na nasa likod ko ay ang tatlong sabay-sabay ng buwan. Hindi po ng araw ah. Ay hindi. O, buwan at araw pero taon, magkaiba ng taon. Ito po yung mga ano, taga dito po sa Puerto Princesa na namatay daw po sa di umano sa bangungot. Mga master. Daming mga ano dito, no? Mga story na ano. Dito yung pinutan ng ulot eh. Dami na, meron naman. Sa Dos Palmas. Palmas. Nasaan? Alam mo yung puntod? Oo, sa mga pangalan ko. Ano rin yan? Huwag natin pakita yung pangalan. Ay, kahit ipakita mo, talimbing naman yun. Nakabig yung lunibig yun. Saan nilagay yung ulo? Ah?
Kasama, tinibing. So mga master, meron pala dito na... Yung sa Dos Palmas stage. Na may nasakay na nung stage, pinatay. Sa Dos Palmas. Ay, hinong stage? Nang Abu Sayyaf. Nang Abu Sayyaf. Tapos? Sinubog ang ulo. Sinunog yung isa, yung guard. Hmm. Yung foreigner, ang huli-huli di ba pinalaya? Hindi ko po alam yun. Ano pong pangalan ng case na yun? Dos Palmas? Oo. Saan po ba yung Dos Palmas? Balita yun, sir. Saan ba naman Dos Palmas? Island, sir. Island yun. Oh, oh, nagsara na yata. Ewan ko, nabukas na sila ngayon. Nandito din nakalibing. Ang dami na mga ano dito. No? Nag-open na sila uli. Ang daming ano nun. Ang daming victim nun. Yung stage sir, yung buong island ng Dos Palmas. Hmm. Tapos isa lang po yung pinugutan. Ganun. Tapos yan sila. Ito nakalibing. Ito, Itake. Ito yung Itake rin. Guard, ito yung security guard sa Dos Palmas. Oh my gosh. Mga master, ito pala yung ano, security guard daw. Guys and peace. Pinatay at sinunog daw yun. Ano po yun? Yan yun. Ito, yung bago na pala. Oo, ito yung kasama niya. Na, ano, mga security. Ng, ito yung pinugutan ng ulo. Ay, security. Yun. Yung security guard po. Yun na nga, o si Sunny. Ito yung sinunog. Si ate na po makaturo ng... Ito yung ito yung binugo. Huwag naman ganun, te. Ito yung binugutan. Oo. Ito naman yung sinunog. Itong dalawa. Pareho silang taga Dos Palmas. Pareho sa security. Rest in peace. Oh my gosh. Pareho security. Pero yung ano, babae, wala. Puro lalaki lahat. Bali, ano yun sir, buong island, di ba? Hinostage ng Abu Sayyaf. Tapos, mayroong foreigner na hinostage sila. Yun yung huli ate na, oh, na pinakawalan. O, oh, pinakawalan nila yun. Kaya lang butot balat na eh. Butot balat na. Payat. Ang pinahirapan. Pero nahuli yung mga Abu Sayyaf na yun. Yan. Wala po, nahuli yun. Hindi yata. Hindi yata sir. Pinakawalan lang nila yung foreigner. Bago lang pala ito. Pero ito, dalawa. Pero ngayon, nag-open na uli yung Dos Palmas. Wala po. Oo. Baka sabihin na naman ng ano eh, mai... Huwag mo sir bang... Dinalig pa yung nakaraan. Kasi nag-operate. Hindi, na. Nangyari din naman eh. At saka nag-operate na. O mga master, ito pa disclaimer ha. Balik operasyon na po yung Dos Palmas. Wala po tayong ano dito. Ito po yung base po sa nangyari lang talaga na... Matagal na. Pangyayaring matagal na. At saka ngayon po talagang open po ang turismo doon. Hindi po natin inaano na huwag pumunta doon. Dahil pass is pass. At saka okay na po yung security doon. Kaya lahat po mamaya, welcome. Mamaya biglang nawalan ulit ng customer. Kaya naalala. Hindi, siyempre, hindi po, wala naman tayong masamang ano nyo. Basta yun nga po, mga master. Na, maalaala lang ang doon. Oo, nangyari lang po iyon. History lang po iyon. Pwede kong pumunta doon mo, sa Dos Palmas. Oo, pwede naman. Doon sir, namatay kailan si Rico yan. Si Rico yan, doon din namatay. Ah, doon pala eh. Kilala na. Hindi na natin kailang itago. Bangungot naman si Rico yan. Oo, mga master, doon pala namatay si Rico yan sa Dos Palmas. Nandito ang ABS-CBN, GMA. Anong tambayin? Yung taon na yun, open na yun. Anong nilibing na maraming media? Oo, eh, Gloria Arroyo pa, di ba? Kasi ano yun sir eh, Abu Sayyaf yun eh. Buong island ba naman ang tourist spot dito yung hinostage? Lahat ng madaanan nilang bangka doon, hinostage nila. Wala silang sinilang sino. Basta lahat ng makakita sa kanila. Ilan yung ng hostage? Grupo? Grupo. Nakabarko? Marami yun. Mga bangka. Ang malalaking bangka. Lansya. Ate, ano yung nasa dibdib mo? May chikinili ka ba? Chikinili talaga? Saan ba? Ay, namumula ko dito. Grabe, naano lang, ano kaya, langgam, chikinini, talaga? Mag-ingat sa mga nakakagat ng langgam, napapagkama ng chikinini. So mga master, yun nga, kinalulungkot po natin yung nangyari po dito. Ako po ah, dahil nagiging masaya lang po ako dahil hindi naman po sa pangyayari. Kumbaga ito ay, syempre pag nandito ka sa sementero, ma-absorb mo yung mga negative. So kailangan happy ka para hindi makapasok yung negative sa'yo na energy. Oo. So ito sir, ito yung puntod ng dalawa. Oo. Na oo, na tinapos po yung kanilang buhay at tinanggalan ng kanilang ano, oh, wag na natin i-ano. Kasi ito naman yung nasunog daw, sinunog at inostage din tapos sinunog. Rest in peace po sa inyo. Ilan to marami? Marami. Kailan pa po ito dito? O yung mga may-ari pero ito shout out, hindi nyo na po kinuha. Hindi po kayo naawa dun sa gumastos nito. Grabe kayo. O?
Nagpagawa ng... Nagpagawa-gawa kayo, hindi nyo kinukuha. Maawa naman kayo sa mga gumastos. 2010 pa ito dito? 2010 pa? Oh, ayun oh. Ayan po, oh, shout out po. Oh. March 2010, 52. Yung mga nagpagawa po ng lapida, hindi po kahapon? Hindi po kinuha. Nag-birthday siya kahapon. Hala, oo nga, March 22 kahapon eh. Hindi pa nakakuha yung kanyang lapida. Ba't magkano ba isang ganyan? Mura lang. Magkano? 1-2. Tapa. Nasa ibabaw ng bubong. Oh, mga master, ha, may mga nahuli daw dito. May nahuli dito. Oo, di natin papakita. Na nag-anuhan daw sa ibabaw ng bubong. Gano'ng katagal? O natapos na nung nakita mo? Nicho pala, sorry. Nasa ibabaw? Anong ginagawa? Ah, gumagawa ng milagro? Naku po. Bakit doon pa pwede naman sa ilalim ng lupa? Or sa ibang part? Ah, si Jante. Anong taon yun? Anong taon nakita? Matagal na. Nitong taon lang, bago lang. Ay, oo, oo, sakto January putukan nyo. Baka nagpaputok sila dito sa cementerio, mga master. Ah, yun nakita mo din. Nakakita ka rin. Ah, madalas nagde-date dito. Tapos ngayon nakita mo buntis na. Sana all. Siguro ang pangalan ng baby na yun, ano, baby Mario. So mga master, kailangan pala ng mga permit dito. Pagka magbubutas ka, tapos magbabayad ka rin sa munisipyo para totally mailipat ang iyong ano. Nasaan na nga ba ang puntod ni Jovelyn Galieno? Malalaman natin sa susunod na kabanata ng ating video. Kaya sana huwag mo kalimutang mag-like and share bilang suporta. At i-hit ang bell button para ma-update ka sa part 2 ng ating video ito. Thank you so much for watching, mga kamaster.